Hello friends! Ayan, welcome back to my channel, Jeline. And for today ay kusinera tayo. So, ang gagawin po natin ngayon ay Greek salad. Kasi ito po yung diet ko ngayon. Ito yung hapunan or dinner. Ayan, so today is my lucky day dahil meron akong dinner na nakalista sa aking diet program. So, papakita ko po sa inyo kung ano yung sinusunod kong diet. Ayan. So friends, this is my diet. It's written in Arabic. Galing po ito sa isang nutritionist. So dito po nakasulat kung anong araw at kung anong pagkain ang pwede kong kainin sa breakfast, snack, lunch, snack, and dinner. So ayan. Yung mga pagkain po na yan ay ipiprepare namin dito. So, ayan. Good for 1 month na yan na nakalista. Ayan. Ang haba, no? Nasa 2 months na kami. Naubos ko na yan. Naubos ko na sundin. Ayan. So, ilan to? 8 pages. 8 pa ito naman. Good for 1 month. So, naka 2nd month na kami. Ayan, go, go, go. So, ngayon, friends, I started my diet. I was 72.2 kilos and after 1 month na sinunod ko yung listahan, I lost like 5 kilos. So, nasa 65.6 kilos na lang ako. So, ito na yun. Medyo lumit na yung aking tiyan. Ayan. So, another 1 month more. Dapat na mawala pa sa akin ay 5 kilos pa. So, ang target is approximate lang to ha. It can be 60 or 59 kilos. Mag 60 or 59 kilos ako after 1 month more. So, 2 months program yun. So, ganun siya ka-effective. In 1 month, talagang nag-work siya kasi from 72.5 to 66.5, it's more than 5 kilos yung nawala. So, from 65.6, I should go down more for 5 kilos. Ayun, so, approximate lang to kasi hindi naman natin to masusunod. 60 or 59 kilos. Not bad. And then, I can go back to normal. Pwede na akong kumain ng regular foods. Yung normal na pagkain. So, ngayon, piniprepare namin lahat. Yung mga diet foods namin. Pag hindi available sa bahay, hinahanap pa namin kung saan yung mabibili. So, ganun siya ka-strict. So, let us start our Greek salad. So, first, we need fresh lettuce. We need this tomatoes and cucumber. Ayan. And sa mga previous ko na videos, mapapanood nyo naman po doon kung gaano pa ako doon kalusog. Kung gaano pa ako ka-chubby. Yung pisngi ko doon, umbok pa yan. So, kaya medyo umayat na siya. Especially po yung tiyan ko doon. Ayan. Yung tiyan ko doon sobrang laki. Parang buntis nga yung tawag sa akin doon eh. Pero ngayon, ano na siya. Hindi naman siya nag-flat, pero lumiit siya. Ayan, nakita naman yung ebidensya. Lumiit yung tiyan ko. So, effective sa akin yung diet ko na to. Kasi noon, hindi ko alam po anong food ang dapat kong kainin. Kinakain ko lahat. Saka mahilig ako sa junk foods, sa macarona, sa soda, sa milk. Lahat yun. Nung nag-start ako ng diet ko na to, immediately
or suddenly I start those things. Noong una hindi ko iniisip kung makakaya ko bang mag-diet kasi never ako nag-diet. This is my first time na nag-diet ako. And then, it's just a sudden. Pag biglaan yung diet mo, hindi mo ma-feel andun yung doubt. Hindi mo ma-feel yung doubt kasi improve to eh. Nung sinabi ng friend ko na eto na yung doktora na may test na ginawa. Tapos ng test namin, binigyan na kami noon yung pagkain na pwede lang namin kainin. Suddenly din yun. So, wala na kaming time mag-isip kung gusto ba namin o hindi. Kasi, andyan na kaagad eh. Nagbayad na kami doon sa doktora. So, we just have to do it. Kasi, ayan eh. So, biglaan. First week of the first month, medyo nahirapan kami. Kasi nga, maghanap ng mga diet food. Nahirapan kami maghanap ng mga diet food. Hindi yun available dito eh. Puro fatty foods ang meron kami. Pero hindi kami nahirapan sa quantity. Kasi, ano siya eh. Marami pa yung pinakain namin. Maraming klase yung pinakain pa namin. Pwede pa namin kainin. So, nabubusog pa rin kami kahit na diet kami. And then, nung nasa third week na kami, nung first month, doon na kami nahihirapan kasi minsan wala nang hapunan. Hindi nakalista. Sa isang linggo, mga 3 beses kaming hindi naghahapunan. Sama talaga na loob ko eh, no? Yun talaga yung lagi kong narereklamo kahit sa mga vlog ko. Minsan kasi nagbablog ako gabi na, galing ka sa work tapos gutom ka pa. Sabay magbablog ka pa, hindi ka pa kumakain, bawal talaga kumain. Kaya parang masama ng loob eh, no? Pero okay lang yun, nakita ko naman yung result. Ayan, di ba? Konti pa, matanggal pa to. Ayun. I-zoom natin kung may susum. Hindi pala ito pwede i-zoom. So, ganyan lang siya. Diba? Para kasali ako, hindi lang yung vegetables. Ang ating kasali sa vlog. So, kailangan natin ng cucumber. Ganito hiwa niya, no?